Dear Love, ako si Jack, early 30s, no girlfriend since birth. Pero huwag niyo akong husgahan, hindi ako pangit at hindi rin ako kapos sa pera. Kung kakayahang magtaguhid ng pamilya ang basihan, pasado ako. Pero hindi yun ang punto. Hindi rin ako yung tipo na nagpapapressure dahil lang lagpas na ang edad ko sa kalendaryo. Ayoko ng relasyon na panakip butas lang o pampalipas oras. Gusto ko ng malalim, yung pang matagalan. Ang problema, torpe ako. Sobrang awkward ko sa taong gusto ko. Hindi dahil wala akong pakialam, kundi dahil hindi ko alam paano simulan. At ngayong uso na ang pakikipagkilala online, lalo akong nahuhuli sa agos. Minsan, may nagsasabi pang mayabang ako, lalo na kung may babaeng nauuna at hindi ko ma-reciprocate. Hindi dahil ayaw ko, kundi dahil naniniwala pa rin ako na lalaki ang dapat manuyo. Lalaki ang dapat mauna. Lalaki ang dapat nandiligaw. Habang tumatanda, mas tumataas ang standards ko. Hindi dahil choosy ako, kundi dahil alam ko na kung gaano kabigat ang desisyong papasukin ng isang tao sa buhay mo. Hindi ito biro. At minsan, aaminin ko, nakakatakot. Baka magkamali, baka masaktan, o mas makasakit. Kaya eto ako ngayon, tahimik, mag-isa, pero buo. Naghihintay, hindi ng perpekto, pero ng totoo. Uy, Jack! Baka matunaw yan! Ha? Sino? Kunwari ka pa. Ayan ka na naman sa daily dose of rose mo. Ay nako, hindi ako nakatitig, no? Nakatingin lang ako sa kawalan. Sus! Par, sa akin ka pa magde-deny. Ilang taon na tayo magkasama dito, par. Sa dami ng empleyadong dumaan, si Rose lang ang napagbigyan mo ng kahit anong pabor. Saan mo naman nakuha yung idea na yan? Jack, come on. Ako nga, best friend mo. Ilang beses mo na akong sinermonan sa mga delay ko. Pero si Rose, isang ngiti lang niya. Biglang okay na ang lahat. Hindi totoo yan. Hindi ako bias, no? Alam ko naman. Fair ka madalas. Pero pagdating kay Rose, parang nawawala yung work ethics mo. Napapalitan ng kilig. Hindi Sadyang mas maayos lang talaga magtrabaho si Rose kumpara sa inyo. Talaga lang yung last time na late niya napasa yung paperwork, biglang naging loaded daw siya kaya pinalampas mo. Nung ako, same reason lang naman pero parang gusto mo na akong ipa-HR. Ewan ko sa'yo. Pigilan mo nga yan. Binibigyan mo ng kulay ang simpleng bagay. Buti na lang, nako, kaibigan mo ako Kung iba to, ba matagal ka ng ginisa. Jack, sorry! Mukhang hindi ko matatapos yung presentation mamaya. Ang dami ko pa kasing backlog Sige, ako na bahala. Bawi ako. Promise! Sorry talaga, Jack. Oh, kita mo na? Bukas na yung presentation. Fix mo nang pinaalala sa kanya yan pero sinalo mo pa rin? Hindi mo ba narinig? Sobrang loaded na nga siya. At ikaw, hindi ba loaded din? Ayan! OT na naman po si Jack dahil legal tingin sa babaeng hindi niya maangkin. Wala naman akong choice, okay? Alam nating meron, Jack. Pero ikaw ang pumili niyan. Siya. Tangka na nga, Jerome. Dami kong kailangan gawin. Puro kasatsat. Ay, sana all bulaklak katulad ni Rose. Tama si Jerome. Masakit man tanggapin. Pero totoo. Bias talaga ako pagdating kay Rose. Hindi ko rin alam kung bakit. Well, alam ko actually. Basta siya nang humingi ng pabor, parang automatic. Oo agad ako. Nawawala lahat ng prinsipyo ko. Mahina ako pagdating sa kanya. Aminado ako. Si Rose ang tipo ko. Sa ugali, sa pakikitungo ng tao, pati sa ngiting hindi ko matanggal sa isip. Pasok siya sa lahat ng standards ko. Ang hindi ko lang matansya, may pagtingin din kaya siya sa akin? 3 taon ko na siyang gusto. 3 taon na rin akong tahimik. Nagpaparamdam sa pinaka-discreet na paraan. Yung tipong ako na lang ang laging available. Ako ang laging sumasalo sa workload niya. Kahit ako rin mismo ay maraming trabaho. Yung mga sulyap mula sa malayo. Yung simpleng ako na. Alam kong maliit lang ang chance na nararamdaman niya yon.
Pero kahit papaano, umaasa pa rin ako na baka kahit kaunti, nararamdaman niya rin. Pero lately, ramdam ko na paikot-ikot lang. Parang wala nang patutunguhan. Nakatago pa rin ako sa likod ng mga pabor. Tahimik pa rin sa likod ng mga dahilan. Baka panahon na para kumilos. Para huwag umasa sa baka. Kasi kung hindi ko sisimulan ngayon, kailan? Oo, mahirap. Nakakatakot. Pero mas nakakatakot yung ideya na 3 taon na pala akong naghihintay nang wala naman talagang nangyayari. O ano na naman tong business proposal mo, Jack? At napa-coffee date tayo bigla. Mangako ka muna sa akin na hindi mo ako pagtatawanan. Ha? Ano yan, par? Tungkol kay Rose. Aba, aamin ka na rin? Napatay ka sa kanya? Huwag mo nga lakasan. Hindi naman patay na patay, pero oo na. Aminin ko, may gusto ko kay Rose. 3 taon na. Alam ko naman, Jack. Hinihintay lang kitang umamin. O ano ngayon ang plano mo? Yun nga. Parang yung mga simpleng diskarte ko, pabor dito. Salo doon, parang wala namang epekto. Sa kanya, trabaho lang lahat. Tingin mo ba, nararamdaman niya kahit papaano yung feelings ko para sa kanya? Par, kahit kuto, hindi makakaramdam sa ginagawa mo. Alam mo, karamihan sa babae, mas pinapahalagan yung malinaw na salita kaysa sa pakyut na gawa. Ako? Mag-confess? Hindi ko ata kaya, Jerome. Hindi ba pwedeng maramdaman na lang niya? Ang tapang mo sa trabaho pero sa pag-ibig, duwag ka. Ikaw pa rin ang bahala kung anong diskarte ang gusto mo. Pero ito ang tatandaan mo, ha? Walang mas tapat sa salitang gusto kita. Paano kung hindi niya ako gustuhin pabalik? Di hindi. At least di ba sinubukan mo? Alam mong naging totoo ka. Alam mo na agad ang sagot. Wala kang kailangang pagsisihan dahil hindi mo sinabi. Pero hindi ba awkward yun? Paano kung maapektuhan yung trabaho namin? Yung dynamics? Jack, wala sa akin ang sagot. Nasa kanya yun. Pero kung mananahimik ka lang at paiiralin ng pagiging torpe mo, paano mo malalaman? Ewan. Ang hirap maging torpe. O ano? Plano mo pa rin bang magtago sa likod ng cubicle? O magpapatuloy kang magmukhang manyaki sa kakasilip kay Rose? Grabe ka naman. Hindi ako ganun, no? Totoo naman 3 taon ka nang may feelings, pero hanggang ngayon wala ka pa rin lakas ng loob. Tatansyahin ko muna, par. Ikaw bahala, pero tandaan mo, matagal na ang 3 taon. Sige ka, baka kakahintay mo ng panahon, sa limot ka maibabaon. Psst, Jerome. Pakiabot mo nga tong kape kay Rose. Ha? Bakit ako? Ikaw ang bumili. Ikaw ang magabot. Ayoko, naiya ako Ano to? Grade school crush? Ano ang klaseng diskarte yan, Brad? Sige na, pagbigyan mo na ako. Basta, huwag mo sasabihin na sa akin galing, ha? Anong silbi niyan kung hindi mo aaminin? Akin na nga. Ikaw na nga. Sige na. Ay, naku. Oh, Rose, may nagpapabigay ng kape. Ay, wow! Sino naman? Galing kay Jack yan. Kay Jack? Oo, siya nagutos sa akin na iabot sa'yo yan. Tanungin mo na lang siya kung bakit. Ay, Jack, thank you sa pakape, ha? Anong meron? Ha? Kape? Hindi sa akin galing yan. Ha? Sabi ni Jerome... Baka niloloko ka lang nun. Kilala mo naman yun. Puro kalokohan. Tsaka, bakit naman kita bibigyan ng kape? Oo nga. Akala ko lang naman. Sorry sa abala, ha? Tanga-tanga mo, Jack. Isa na naman pagkakataon ng pinalampas mo. Ano yun, Jack? May chance ka nang kausapin si Rose, sinayang mo pa. Wala naman ako sinabi. Yun nga, wala kang sinabi, Jack. Hindi mo ako wingman forever, okay? Pangit mo ka banding pag ganito. Paulit-ulit ka na lang. Hindi ko lang talaga alam, par. Paano magsimula? Ay, naku. Hindi yun ang tanong. Ang tanong dyan, kailan mo sisimulan?
Lumipas ang mga araw at hanggang ngayon, hindi ko pa rin magawang umamin kay Rose. Kahit pa tinutulungan na ako ni Jerome, mas lalo lang nagkakagulo ang diskarte ko. Parang bawat pagkakataong pwede ko sanang sabihin ng totoo, tinatalikuran ko. Hindi dahil wala akong nararamdaman, pero dahil mas nangingibabaw ang takot. Takot na baka sa sandaling malaman niya, matapos ang lahat. Takot na baka hindi pala ako sapat. Kaya ang naging mundo ko, mga sulyap na ayokong mahuli, kabaitan na ayokong ipagyabang, at mga regalong pilit kong itinatago sa pangalan. Wala akong lakas ng loob magsalita. Kaya isinulat ko na lang ang damdamin ko sa paraang alam kong kaya ko. Isang tasa ng kape sa umaga, paboritong tinapay sa mesa, bulaklak tuwing Biyernes, ligaw tingin, pero may konting effort. Hindi ako umaasang masuklian niya, pero ang maramdaman niya ang pagtingin ko para sa kanya, palagay ko ay sapat na. Bakit parang bakante yung mesa ni Rose? Nasaan ang lahat ng gamit niya? Hindi mo ba alam? Nag-resign na si Rose. Hindi rin malinaw sa akin kung bakit. Basta biglaan. Pero may iniwan siya para sa'yo. Ito, pinapabigay niya. Letter raw para sa'yo. Wala ba siyang ibang sinabi? Wala eh. Basta siguraduhin ko lang daw na ikaw mismo ang makakabasa niyan. Hi, Jack! Hindi na ako nakapagpaalam bago ako umalis. At siguro, mas mabuting ganito na lang. Kaya dediretsuhin ko na. Alam kong ikaw ang nag-iiwan ng bulaklak sa mesa ko. Alam kong ikaw ang naglalagay ng kape tuwing umaga. Ang nagbibigay ng tinapay sa mga araw na pagod ako. At higit sa lahat, alam ko, Jack, alam kong may nararamdaman ka para sa akin. Nakakatuwa, nakaka-flatter. Dahil para sa isang katulad mong tahimik pero palaging nandyan. Ang malaman na may damdamin ka, ang sarap sanang marinig yun. Galing mismo sa'yo. Hinintay kong sabihin mo. Nagbigay ako ng maraming senyales, maraming pagkakataon. Pero sa bawat hakbang ko palapit, parang ikaw pa yung umuurong. Parang ako pa yung nakakaramdam ng pag-aalinlangan na hindi ko maintindihan. Dumating sa punto na tinanong ko yung sarili ko, asyumera ba ako? Kaya pinili ko na lang na wag nang maghintay. May dumating na oportunidad sa akin sa ibang bansa. At totoo, may isang taong dumating. Hindi siya nagpatumpik-tumpik. Hindi siya nagkubli. At sa simpleng pagtatapat niya, narinig ko yung mga salitang ilang taon kong hinintay. Mula sa'yo, may boyfriend na ako, Jack. Masaya ako. At sana, balang araw, magkaroon ka sana ng tapang na ipaglaban ng damdamin mo. Dahil sayang, Jack. Ikaw sana. Pero, salamat sa lahat. Paalam, Rose. Dear love, umalis si Rose. At kahit kailan ay hindi na niya maririnig mula sa akin ang mga katagang gusto kita. Naiwan ako sa mga katagang paano kung sinabi ko? Paano kung nilakasan ko ang loob ko? Paano kung hindi ako nabalot ng pangamba? Baka naging kami. Baka ako ang kasama niya ngayon. Baka hindi ko na lang siya iniisip tuwing tanghali at gabi dahil kapiling ko siya. Pero wala na. Kasi pinili kong manahimik. Pinili kong hindi umamin. Habang siya ay masaya na sa piling ng iba, ako itong naiwan. Mag-isa. Puno ng panghihinayang. Dahil torpe ako. Ang taong gusto ko napunta sa iba.